Gagawa ako ng pangalan ng mga anak ko here. Yan, nabili namin siya sa Tiger for €2 each. And this one, yan, itong mga to ay sa Tiger din. If I'm not mistaken, nasa around, ano siya, €3. Yan. Okay, so let's start guys. Arat na. So, ang ginawa ko, binili ko siya ay kumuha ako ng, dahil poor lang kami. Apa? Apa ate? Ako lang sabi mo.
forget to subscribe and hit the notification bell for more videos.